Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong umaga. Ngayon po ay pupunta kami ng Sukabayan. Magandang umaga po ulit. At mamimili po kami ng aming mumukbang na inihaw at kung ano-ano pa. Tsaka syempre bibili rin kami ng panghimagas. So kita-kita po tayo mamaya. At tayo po ay magsama-samang magutom sa aming imumukbang. Sige po, mamaya na lang po pag uwi namin sa bahay. Ayun, nakatapos na kami yung mamalengke, pero kulang pa din yung aming pamili dito sa Sukabayan. Walang mais, tapos yung fish wala pa, talong, may fish na pero hindi pa ganun kaganda. Anyhow, tsaka ang init yan. Next stop namin, punta kami sa Falcon, no, malapit sa bahay. Mag-check kami doon ng ibang kulang na ingredients. Ang menu pala namin is yung inihaw na mamoy, adobong kangkong, inihaw na talong, inihaw na fish, tapos halabos na hipon. Kumbaga Filipino style, budol fight. Tapos syempre may panghimagas din tayo, halaya tsaka buko salad. So paano? Kita-kita na lang tayo mamaya. Yun o, buhay. Ngayon nag-prepare na kami ng mga gagamitin namin para sa aming mukbang. Ayan po. Say good morning. Good morning. Daddy will get it. Good morning. Good morning. Hello. Ito po ngayon, nag-prepare naman sila ng sa dessert. Ayan po ang isa sa pinaka head ng nagluluto. Kalipot. Kali. O paano? Sige, balikan na lang namin kayo mamaya. Yan po, meron tayong hipon. Kalabos lang. Isang mabilisan lang naman. Ayun o. Napakainit na umaga po sa ating lahat. Ngayon po, eto po, magpe-prepare na ako ng pag-iihawan natin. At nandito ako sa 7th floor ng building namin. Napakainit sa labas. Diyos ko po. Pati ikaw maiihaw dito. So paano? Tara, mag-prepare na tayo. Ayun, ito po, nagpaparingas na tayo ng uling. Ito po yung pinakamabisang pagpapabaga. Yung ilalagay mo muna sa taas yung mga uling at maglalagay ka rin sa ilalim para saglit lang, baga na kagad. Tsaka dito mabilis naman magpabaga kasi hindi na katulad sa atin na puro papel. Dito may parang wax na ginagamit para mabilis na magpabaga ng mga uling dito. So maya maya hintayin lang natin. Pwede na tayo magsalang dito. So balikan ko kayo ha. Okay. Ito yung ating liempo. Binabad ko lang siya sa toyo, lemon, kaunting suka, bawang, and black pepper. Tapos meron tayong talong, sibuyas, kamatis. Iihaw din natin yan. Meron din tayong fish na hamur and sausage. Ihaw natin yan. So tara, mag-ihaw tayo. Ito po, nakasalang na po kami. Ang bango ng amoy. May import nga pala ako, si Kuya Mac. Kuya Mac, say hi naman sa mga kabayan natin dyan. Ayan o, kita nyo o. Ang sarap nyan. Bihira lang ho dito ang mamoy. Kaya, naku po. Kaya pag meron talagang sulit na sulit. So mamaya papakita po namin yung iba naming maluluto. At samahan nyo kami mamaya kumain ha. Ang ganda po ng kinalabasan oh. Kitang kita po oh. Inam nito mamaya sa kanin. Malamang nito hindi ako sira ngayon ng diet. Sarap po. Ayan po, masarap po ito. Iihaw nyo yung sibuyas tsaka kamatis. Wala lang ko nabiling green chili or yung siling panigang. Dito po kasi, dito sa mga barbecue nila, nakaka-match ng mga lamb chops. May ganyan po, grilled onion, tomato, tsaka sili. Naku, sarap. Inam nito. Ito naman yung isda natin. Hamur po yan. Naku po, napakalasa niyan. Konti na lang. Luto na. At ating titikman. Ito, mag-start na kami. Ito po yung mga inihaw namin kanina. Talong, hotdog, onion, tomato, fish, then may adobong kangkong, may suka bagoong,
May kanin, hipon. Ito yung inihaw nating baboy. So tara, samahan niyo kami kumain. Hi, Kali. Kali. Wow, ang takaw. May pakuan pa pala kami. Kali, sabi mo na mabuhay. Ako, gutom na. Mabuhay! Dali ha! Okay, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this day give, which we are not to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen! Our Lord. Amen. Hello! Ito po. Nakain po kami ng mga inihaw namin. At may mga guest din kami. Ang pisang ko si Joanne at ang aking kuya, si Kuya Mac. Hello po. Tara, halikat, kumain tayo. Hindi ka na! Kain na tayo! Kain na naman kami! Meron din kami adobong kangkong. Tulong ako. Meron tayong talabos na hipon. Meron din tayong inihaw na baboy. Yan po. Tsaka itong isang kawaling mga inihaw. Isda, hotdog, talong, kamatis pa yun. Okay. Tara, kain tayo. Kain na. Kain na! Kain na. Let's eat. Ay, no. Sige, dyan ka na lang. Tatay na lang. Hindi na talaga yung si Kali. Kain. Sige. Pakit pa. Dapat tayong pinakagitang kain malaki. Kain. Dami tayong rice. Oo, yan po. Minsan bibihira lang to dito. Pa? Hipon. First time ko magkakanin ulit. Sila ang low carbs. Tahimik yung mga bisita. Tahimik sila kasi gutom na sila eh. Sarap, panalo. Yum. Sarap ka lang kumain pagka marami. Tsaka salo-salo. Ay, tayo oik-oik. Enjoy mo yung kakainin. Kumain ka. Ay, wala. Ayun ang Spaghetti ano. yung fish Ayun. kita, Daddy. Sige, lagay mo din yan. Joke pala, hindi kumakain ng kangkong beef. Hindi ko makain ng kong. Sabaw lang daw. Kain na. Hipon, no? Lalaki yung hipon dito. Paano po? Mamaya na lang ho tayo, no? Pagbubutihan muna namin dito. Kahit tayo. After the storm. Natar-ar. Wala nang pinagsabihan. Ewan ko ba't nalala. Hello, welcome to my channel. Hello, eto, nagpapalinguli kami. Upos na po. Kalas. Ito na. Tapos na. Dessert Busog. time. Ngayon naman, dessert kami. Buko Kami. salad, oh. Upos Ito, salad. inam. Busog. At masarap. Salamat po, Lord. Salamat sa mga biyaya pinagkalog niyo sa amin. Thank you, Lord. Thank you. So, eto, kaya kami nagkainan din ngayon dahil sineselebrate namin ang Idil Fitir. Kalayaan. At Kalayaan. Celebrate namin ang kalayaan. kalayaan ng ano. Kalayaan nila, nakalabas na sila eh. So, paano? Kami magpapaalam na. Maraming salamat. Sana kahit paano nagutom namin ngayon sa aming ginawang mukbang. Bye-bye! Hello sa mga Laban lang. Love you all. Shoutout nga pala sa Cruz family, Galing ko. sa Manalo family, De La Cruz family, dyan sa San Bante. Miguel family. Ingat nyo yung mga sa Calbibe at Pirates. Bye! Bye. Love you all.